What's up guys? Good morning. So ang topic natin for today is kung paano magtubos ng nahuling plaka ng ASBO o Anti-Smoke Belching Unit sa lungsod ng Pasig City. So bago natin panoorin po ang video, pakipindot naman po ng subscribe button at pakihit na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na aking i-upload. What's up guys? Good morning. Nandito na ako sa Pasig City Hall para matubos na yung plate number na na-confiscate ng ASBO o Anti-Smoke Belching Unit ng pamahalang lungsod ng Pasig City. So guys, nandito na po tayo sa loob ng pamahalang lungsod ng Pasig. So, ang una mong gagawin ay diretso ka lang po sa 4th floor. So, nandun sa 4th floor na yon, makikita nyo po yung Senro office, which is saan naka-distoy ng mga taga-ASBO. So, pag nasa Senro office na po kayo guys, direktan nyo pong ipapasa yung mga dokumento mo sa window number 4. So, window number 4, i-verify nila yan. Then after nila ma-verify, bibigyan ka nila ng order of payment. So, ganyan yung itsura ng order of payment. Tapos babayaran mo yan siya sa cashier. Guys, yung tinutukoy ko pala na mga dokumento guys, yun yung ticket mo ng tinikit sa'yo ng taga-ASBO. Tapos the same time, yung ORCR mo. So, yun yung i-verify ng mga taga-ASBO unit bago kanila bibigyan ng order of payment. Then, after na, pag nasa sa'yo na yung order of payment, yun, tulad nung nandyan, tulad ng ginagawa ko ngayon, bababa na ako papuntang second floor para papuntahan ko yung cashier, which is din ako magbabayad ng payment ko para at least makuha ko na agad yung plaka na confiscate sa amin. So guys, dito na tayo sa may cashier. So after mo makapagbayad sa cashier, bibigyan ka nila ng OR o official receipt. So pag may official receipt ka na OR, papotocopy mo siya. Yan, so tagdos lang naman yung bayad doon sa photocopy. Tapos balik ka sa Senro office, balik kayo doon. Diretso ka na sa window number 3 for the releasing. So antay ka lang ng yan. So guys, okay na po, nakuha na po natin yung confiscated plate number ng ASBO unit ng pamahalaang lungsod ng Pasig City. So hopefully, nakatulong itong video na to para makapagbigay ng idea sa inyo kung paano magtubos ng confiscated plate number ng Anti-Smoke Belching Unit ng Pasig City Hall. So guys, ito pala ang lahat ng kakailanganin nyo para makuha nyo o matubos nyo yung plate number na na-confiscate ng Anti-Smoke Belching Unit o ASBO ng pamahalang lungsod ng Pasig City Hall. So make sure lang na nakapotocopy lahat bago po tayo umakyat sa 4th floor sa may Senro office. Maraming salamat po. Hopefully makatulong po sa inyo.